Higit 50 milyong piso na kulimbat ng akusado sa investment scam sa Urdaneta City, Pangasinan. Narito ang report. Dumulog sa tanggapan ng Criminal Investigation and Detection Group sa Urdaneta City ang magkaibigang Mark at Dave. Hindi nila tunay na pangalan. 4.3 million pesos na pera ang naglahong parang bula kay Mark matapos umanong maloko sa isang investment scam. Pati mga kamag-anak ko, yung mga kaibigan ko sa iba't ibang lugar sa Maynila, may mga sarili-sarili silang pamilya. Yun yung masakit. May namatayan pa. Namatayan pa nga ako ng anak second dahil sa stress na ginawa nung hayop na yun. Si Dave naman, 800,000 pesos ang kanyang ininvest. April 2017 daw nang sila'y maghulog ng pera para sana sa investment. Bandang July na po, wala na po pong payout. Pero ang pinakamasakit doon, bago nawala siya ng July 16, nakapagbigay pa po ako ng 80,000. Hindi umano nila inakalang mismo ang kanilang dating kaibigan na si Mark Jan Reynaldo ang tatangay sa kanilang pera. Madali raw silang nagtiwala dahil sa mga ipinakitang sasakyan, mamahaling gadget at bultu-bultong pera na naipon umano ni Reynaldo. Sa bisa ng warrant of arrest, nadakip ang akusado na katatapos lang noon ang hearing sa kaparehong kaso. Ayon pa sa otoridad, marami pa raw na mga biktima ang handang dumulog sa CIDG at kung susumahin, higit sa 50 million pesos cash ang nakulimbat ni Reynaldo mula sa kanyang investment scam. Tumanggi nang magbigay ng pahayag si Reynaldo. In case na may pasok ho natin siya sa large scale stapa, no bail ho siya. Kasama si Daryl Peralta, ako si Joanne Punsoy, naghahatid ng Balitang Amyanan.